Story time. Isa ako sa magpapatunay na 80% ng iyong pinag-aralan hindi mo magagamit in a future work mo. Kung interesado ka, makinig ka. 18 years akong nag-aral. Nakapagtapos ng kolehiyo. Graduated Bachelor of Science in Entrepreneurship. At sa story akong ito, hindi para magyabang kundi magbigay ng aral at inspirasyon para sa inyo. Pagtapos ko ng college, wala talagang plano maghanap ng trabaho. Kasi nga sabi ko, mas maganda mag-vlog. Ito yung hilig ko, ito yung gusto kong gawin. Pero nagbi-business pa rin ako. Nag-online selling, nag-endorse, at kung ano-ano pang pagkakitaan alam ko. Pero kinontra ako ng magulang ko. Wala daw patutunguhan ang pagiging vlogger ko. Sayang daw ang pinag-aralan ko. At kahit masakit man sa loob ko na hindi ako suportado ng mga magulang ko sa gusto ko, sinunod ko pa rin yung gusto nila. Kaya nag-apply ako sa isang construction site at nagustuhan ko naman ito. Sa totoo nga, dun ko pa nakilala yung first love ko. Ay, singit ka na naman. At natanggap nga ako sa posisyon bilang isang first aider at tagagamot ng inyong mga pusong nasugatan. Ay, at para pala makuha sa trabahong ito, kailangan mo muna mag-undergo o mag-training sa kung ano pa mga registered tulad ng Red Cross. Nag-training lang ako ng 3 days at wala! May trabaho na ako! Asan yung 18 years na pagklase ko? Hindi naman mahirap tong trabahong to. Actually, everyday, kuya-koy ka lang eh. Ay, charot lang. Siyempre may mahirap din part, lalo na kapag may na-encounter kayong accident. Yung paglalakad sa mahabang lakarin at kapag maulan, yun lang yung reklamo namin. Pero the best dito, ganda lang ang bag mo, may heal na yung mga workers. Ay, charot. Pero hindi ako nagsisi na kahit babae ako, nasa construction ako kasi madami kang makikilala na iba't ibang klase ng tao, mga kaibigan at yung mga knowledge na makukuha mo sa iba't ibang tao na mapapakinabangan at syempre bilang isang babae, kailangan mo din ng mahabang pasensya kasi ang kasama mo karamihan lalaki. At iilan lang yung babae at iilan lang din kayong maganda. Kaya gandang-ganda ako sa sarili ko kahit haggard na ako. Kalimutan ang nakaraan, tapo'y babalik sa umpisa. Mga pangit na napadaan, lahat yun ay itatapon ko na. Oh, naglalaro na naman siya ng ganda-gandahan. At dahil hindi nga daw bagay yung ganda ko sa inital, kinuha ako bilang isang encoder ng electrical. Doon lang sa office mag-encode ka lang. Hayabang mo. Pero yun yung akala ko, yung naging encoder, naging electrical pa nga. Pero hindi ko ininda yung pagod at yung hirap ng trabaho kasi na-enjoy ko pa kasi marami akong nalalaman at natututunan na trabaho na hindi ko alam na magkakaya kong gawin. Pero syempre, nagkukuyakoy pa rin ako. Aba, ay, charot lang, break yan. Break time, lunch time. Diyan lang kami sa site, sa gitna ng kawalan, naghihintay ng bagong bukas. Ay, ginagawa mo. Pero syempre hindi ko pa rin nahayaan mapabayaan yung sarili ko lalo na sa pag-tiktok. And kahit sinunod ko yung gusto ng mga magulang ko, nagawa ko pa rin yung gusto ko. Nakakapag-vlog din ako pero hindi na siya masyadong focus but nagagawa ko pa din siya. Na-update ko pa rin kayo. Ay, pilingera to. At habang tinatanong ko ang aking papa, kasi ang aking papa ay isang magsasaka. And I'm so proud to him kasi kapag tapos ako ng pag-aaral, tapos kahit marami kaming magkakapatid, nakapag-aral kami. At ngayon, meron na akong trabaho dahil yun sa masisipag kong mga magulang. Kaya kayo, habang may chance kayo na mag-aral kayo, magsipag kayo. Huwag kayong magrereklamo kapag nahihirapan kayo kasi part yun para matuto kayo. At kung hindi man kayo pinalad sa pag-aaral, sabayin nyo na lang ng diskarte. At huwag mong kakalimutan na merong Diyos. Pasasaan ba't aayon din sa iyong panahon. Pero back to the topic tayo. Marami akong natutunan sa trabahong ito. Marami akong naging kaibigan.
nagkakilala. Marami akong natutunan at nagpapasalamat ako na ito ang naging unang trabaho. At syempre sa construction, pag natapos na yung project, tapos na rin yung trabaho mo. Depende kung may susunod pa kayong project. Kaya nung natanggal na ako, nag-apply ako sa ibang company at masaya ako dahil nagamit ko yung experience ko para sa sunod kong trabaho at ngayon masaya ako sa trabaho na meron ulit ako. Actually, pag-alagala lang ako dito sa Quezon City. Ay, charot. So that's all for today's video. Bye-bye!